punta ulit tayo sa aming likod kasi kukuha ko ng oregano again. Kasi may mga ubo ang tao dito sa bahay namin. Tulad ko, may ubo ako ngayon. May ubot sipon ako. Tapos nandito rin yung mga bata. May mga virus kami. So, ngayon kukuha tayo ng oregano. Ayan, actually kakakuha ko lang paggabi. Ngayon kukuha ulit tayo. Ayan. Mga inuubo kami. So, pwede to. Didikdikin natin. Ay, hindi pala. Papainit na natin to sa apoy para mabilis madurog. Ayan, yung aming oregano. So, lahat kami inuubo. So, ito yung gagawin natin. Gamot. O, diba? So, pwede na siguro to. Tatlo lang naman yata kaming iinom nito. Ayan. Kuha pa tayo. Ayan. So, ayan. Pwede na to siguro. Ayan. So, ngayon ay papainitan natin to sa apoy. Tapos didikdikin natin. Ayan, sulit na. Grabe ang baha sa Pascam, ha. Grabe na naman ang baha sa Pascam. Malaki rin pala bumaha doon, no?